Good morning guys. This is the first time na magba-bike check ako. Ito ang iba-bike check ko, yung bike ko na Trek Marlin 7 2020 29er. Okay, let's go. Let's try to bike check. Yun lang alam ko. Wala akong masyadong alam sa bike, pero titingnan ko kung ano makakaya kong masabihin dito about sa aking bike. Try natin. Okay, let's go. Andito ako ngayon sa Promtep Cape. Ganda ng view, di ba? Ganda ng view. Ito ang aking bike. Nabili ko siya last year, 2020, dito sa Phuket, Thailand. Original price siya dati is 21,900. Tapos nag-sale siya ng 14,900 pre-helmet. Ganun siya dito sa Thailand, 14,900 baht yan. So nagamit ko na siya, meron ng 1 year to, 1 year siguro, 1 year in 2 months siguro. Nabili ko siya last year lockdown, kasagsagan ng COVID dito sa Thailand. But now is 2021 March 28. Ngayon ko lang siya mababike check. Okay, sige, start natin. Ito sa frame niya is XL ang frame niya. Trek Marlin 7 red 29er. Rack shock siya, stock na rack shock. Tapos ito nagpalit na ako ng gear. Pinalitan ko ng 2x11 speed na Diore M5100. So ang napalitan ko na rito is yan, gear 11 speed 1146 11 speed. Tapos yan Diore with lock, clutch ba tawag doon? Clutch. Nag-upgrade na ako niya. Tapos ito yung crank niya na 2x, isang set siya. Tapos nag-upgrade na rin ako ng hub. Yung hub niya is Novatec red color na 6 volts. Novatec din sa harapan. Tapos naglagay ako mudguard. Ewan ko, para okay lang yan. Minsan di naman, minsan nagagamit, minsan di. Sa likod tinitilasik pa rin, mudguard sa likod. Tapos yung aking pump is from nabili ko sa Decathlon, 200 baht, pero ang sarap niyang gamitin, hindi siya mahirap gamitin. Itong aking pedal, Rock Bros, nabili ko sa Lazada. Itong aking bag, saddle bag, is Rock Bros din, nabili ko din sa Lazada. Tapos ang aking saddle is Belo, nabili ko rin sa Lazada. Yan na. Tapos pinalitan ko ng cap. Actually yung pre-helmet na to is change ko ng cat eye na padron. Pre din to pagkakabili ko ng bike. Tapos nagpalit ako ng loop bar kasi nakita ko sa mga review, maraming review na sarap daw gamitin. Tawag dito, sarap daw gamitin, na comfortable, maraming option. Tama sila, maraming option. Tapos ito lang kinabit ko na grip. Itong grip na to kinabit ko kasi medyo
komportable pa para sa akin kasi malapad tong ganito, yan. Malapad, so yung kamay mo nakapakat na ganyan. Tapos pwede kang tumaban dito, pwede kang mag-rest dito, pwede kang tumaban dito, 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 dito. Tapos yung brake ko is stock na MT200. MT200. Tapos kinabit ko lang to. Dito ko dati nilagay ang GoPro masyadong malapit. Ito selfie stick to selfie stick, kaya pagka hinaba magiging ganon. Kaya okay na din. Tapos nagpalit na rin ako ng gulong. Pinalitan ko ng Maxxis na 2.20 Icon siya na Maxxis. Yun. Ano ba? Wala na yata Tapos ito, nako, matagal na to, memorable tong water bottle ko na to. Galing pa ng nag-Ironman dito sa Phuket. Doon galing yan. Sa isang rider sa Ironman. Actually dalawa yan kaya lang nasira na isa. Yan na lang ang buo. Yun. Ano pa? Tapos ikot ko ng konti. Ikot ko ng konti. Yan. Yung Batek Rock Shock Maxxis Icon. Tapos kinabitan ko na to na para mas hindi masakit sa kamay. Plastic. Tapos nilagyan ko siya ng sticker na Rampage. Kaya gusto ko lang. Nakita ko lang yan Yan. Tapos nilagyan ko ng safety rito taka sa kabila. Para hindi masyadong magasgas. Actually may mga gasgas na nga Yan. Tapos yan yung bar tape binili ko sa ito in order ko nga palang Jones bar na to in order ko sa AliExpress. Ewan ko kung Singapore o China, basta nakita ko lang sa AliExpress. Yung rotor ko 180, yung rear yung front 180, yung rear 160. Tapos yung crank with BB na rin yan na 2x. Nabili ko to sa Mongtong. Yan. Rampage Stig. Yan ang aking bike. Yan ang aking bike. Check na Marlin 7 2020. Alright. Dito lang, okay. Bye bye. See you guys sa next video. Support my channel, Just Spy Vlog. Bye bye.